Yes mga kagusok, maradyaw na hapon dali ko sa boundaries. Yan, makita na ito ang background dagana sa dagat. Yan mga kagusok, shout out sa mga followers dyan, no? Isa ka 69 mukhang tawag balot balot balot. Uy, ako kita nagbunga. Yan, yan mga kagusok, ito na kusog sa hangin. Ano pa si Sir, kaya naka-vlog na ako. Ako na po maka-vlog. Ikaw, bila ako mag-vlog-vlog ka. Content ni mo kaon. Content lang ka ako. Sabi din ang content. Yan ang nila eh. Oo, kasi lagay kita mo doon sa lawas. Lagi? Hindi Yo. pa nakulkuhan, hanggang buhay. Pilit ng luwanan. Ang balot